Merry Christmas 2020 sa inyong lahat mga katito. Today, dahil meron na tayong 30 subscribers, up by 2, meron na tayong additional unboxing. So ito na naman yung Tito Chair nyo, yung unprofessional unboxer. So meron na tayong another parcel galing sa saan to? Sa Binundo. Okay? Meron silang secret na package binigay sa atin galing sa, iwan ko kung sino nagpadala nito, pero kasi nahiya kami, binayaran na rin namin through Shopee. So here we go. Try natin itong mystery package kung ano to siya. Okay. This is para sa Paskong 2020. A gift for myself and my wife. Okay. So, salamat din tayo sa nag-deliver ito, yung Ninja Van. Ninja Van maaasahan. Yan. Bago nating kaibigan yan. Ninja Van. Okay. So, narin yun. Let's try to cut this up kung ano to. I hope magugustuhan naman natin ito kasi ano, it's usually a present for ourselves and to my wife. Alright. Para pakinggan, di ba? Wow! So this is actually a painting kit. Wow, wow. My frame. I think this is free. Yes. Yes, this is free. Wow, ang ganda. Tingnan nyo to. Thank you talaga sa ano natin, no? Sa nagbigay natin ito. Na seller. So, ang ganda niya. Tingnan nyo. Wow, may pa-souvenir siya. Thank you, seller. Sino pa yung seller nito? The seller is Hokka Stationery. Yan. Thank you. So, meron siyang pa-free pen. Ang ganda. May parang siyang mga gold something doon sa gilid. And then, I think, oh, let's see. Sumusulat siya. So, thank you, Hokka Stationery. Ang galing, ang ganda, ang ganda. Ganda, free. I think this is free. Wow, ang ganda. Okay, next. Bigyan natin siya dyan. We'll check up later. And then we have, what is this? Assorted brushes. Art brushes. Okay. Meron siyang mga maliliit. Mga flat. And everything. Hokka Stationery. The best. And ito, this is ito yung ano natin. Mga gagawin nating painting. Yung Van Gogh. Ano ba yun? Starry Night. Gagawin na. Pag matapos na to, ibibenta ko to sa inyo ng 100,000 pesos. Liin nyo na ako. I'm going to show to you guys yung finished product for 100,000 pesos. Ibibenta ko sa inyo. Sa real canvas. Oh, canvas siya. I will open it later kung ano yung itsura niya. Ito yung una. And then we have cherry blossoms. And then we have para siyang
street scene, night scene. So, nakita na yan. Baka palitan namin yan. Ang painting. So, I will try nating buksan muna yung Starry Night. Okay? So, ito, later na to. Yung natin dito. Okay. Ito yung gagawin natin. Oh! Nandito na pala yung ano niya. Yung set of paint at saka yung brushes. Yan ang dami. So, I will show you nang malapitan kung ano itsura niya. Wow! So, I think talaga ito lang gagamitin natin. But, binigyan pa tayo ng free. No, it's not free. I Okay. bought it. Ganun ka pala din. But, ito. Meron tayong maliliit na brushes. Different sets ng color ng paint. Alam niyo kung bakit may number siya. Mayroon siyang numbers, di ba? So, meron kasi siyang gagawin na ano, parang specific na lalagyan natin yan. Kung ano sa, ano. Tignan yung colors ng ganda. See? And then I think ito for framing. May screw siya. Okay. Ito yung gagawin natin siya. Tapos ito yung itsura niya. Ito yung itsura niya. Okay. Pakita ko sa inyo. Malaki. Yan. This is going to be lapitan niyo po yung malapitan ng itsura niya. Yung painting natin. Okay. Meron na po siyang numbers. So, yung numbers yan, yun yung mag-indicate kung ano yung paint na ilalagay natin. For example, number 9, I think this one. Ito yung gagamitin natin. Medyo yellow yata to or dirty white. Yan yung ilalagay natin dito sa number 9. Mga ganyan, ganyan. Tapos ang finished product po siya, maging ganito siya. It's a canvas. Canvas na. Nandito na po na talaga yung ano niya. Ano na siya sa embed. Doon naka-print na mismo yung mga numbers sa canvas. So madali na lang natin ita-transfer yung painting. So pag natapos po ito itong Van Gogh, I will be selling this for 100,000 pesos. Merry Christmas everyone. So thank you to Hokka Stationery. Ganda ng items na nakuha namin sa inyo. Pero binayaran din namin. Thank you very much.